number 4, Banwa. Libot ka namin mga uma, libot ka namin mga bulan, kailangan, Tuhan, pagpasan, hindi may mga kailangan, libot ka namin mga pagpapuan, mga patay na pinagtraha, kasiran ka ng kailangan namin, at ito mga sakit na mga kailangan din, na grabing kakuyaw namin, karang kanami, dari kanami ng mga pinagbiyang ini. Tutun tamburi, nanggan naliya muyayu, nangamang katakan, nanggan
kumbiti na nato kinang mga karaha, mga gardiro, mga yudyo, mga bado. Ani na ipangano. Humani lang pagkumbiti, paalima kiran kay humani sa karaha o humani kay kumbiti. Kundiri kumarin bali, aoy ang katong bali, dara-dara kapitu itu, daw bugat ilong kamindayan, dayon ni dayon Ladies and gentlemen, that was the Choreographers Association of Surigao del Norte. A round of applause, please.